Hello mga kapobre, it's me again. Ayan, ito na, naluto na yung ulam ko. Dagolay, ang isda. Ayan, hindi nyo makita, no? Ayan siya. Yung preto ko na isda at saka hinaluan ko ng gulay para may sabaw. Ayan guys, kain tayo mga kapobre. Dao lang. Ba't madilim yung ano ko? Madilim siya, no? Bayaan na lang yan kasi nagutom na ako. Kain tayo mga kapobre ko. Kasi tahimik na yung matanda ko sa kaharap. Bahog-bahog, higop-higop. Ayan, nandito yung lola ko. Ayan. Ama kong nihaw. Kong nihaw. Ayan. May 97 years old na alaga. Ayan. 好好吗？有没有好吃？好话吗？ Ayan. Kung ano yung niloto ko, nakain din siya. Ito ang panlaban sa malamig. Ano ba tong ano ko, camera? Ayan, ganyan na lang. Bayaan nyo na lang yung pagmumukha. Andyan lang, nakatago lang ako. Kain tayo mga kapobre. Oh my. Basta malamig, masarap pag nagahigop ng sabaw. Mega shoutout pala sa mga viewers ko. Thank you so much sa inyong lahat sa pagpatuloy na pagsuporta sa maliit ko na YouTube channel, ang Pobreng Bisaya. Ayan, salamat. Salamat ng marami sa inyo. Kain mo na ako mga palangga. Ba't iba pag nakaganyan, o diba? Kasi ang nilagay ko kasi is yung tawag nito, yung pinahiga ko yung cellphone. Kaya hindi ko alam kung saan ako titingin, diba? Kasi nakita ko sa vlog ni RJ, kay Cooper's vlog, sabi niya, tinuruan niya si Paring Lando ba, na dito daw magtingin sa, tawag nito yung, sa ano mismo ng camera. O, andyan naman ako. Pero para akong nagduling-duling o yasang, hindi ko alam kung saan ako na side. Mega shoutout kay Sir Paul, ang Pangulo ng Pugong Biyahero. Ayan.
ko, first vlog, one show, Mang Ili, Madam Yula, yung mga kasamahan na sila ni Sir Paul. Si Paring Lando. Sino pa ba? Sino yung bagong kasal? Hindi ko kasi maano lahat yung mga kasama ni Sir Paul. Basta marami sila. Di ba may Kuya Nonoy? Di ba? Meron yun, di ba? Kay Kalinga Prab, kay Val Santos Matubang, Sir David, Sir David Vlog, sa Kalingap din yan. Kalingap Tata, Kalingap Ido, kay Ate Edna. Kay Kalingap Tata, maano ako kay Kalingap Tata pag nagkasama sila si Ate Juicy. Matuwa ka talaga sa kanila. Sir Paul, kay mega shout out kay Edito. Ediwan. Aka, Peking Bombay, ayan. Natawa ako sa love story ni Edito kag ni Badiday. Di ba nakakatawa silang dalawa, no? Excited ko na makita yung part 6 ba yon? Part 6 na ata, di ba? Kay Peking Bombay na nagparitoke. Nagpa-retouch. Sorry. Kain ako muna mga palangga, baka maglaukan pa ako. Mega shoutout din pala kay Tito Herms, kay Archie Hilario, ayan. Mga ko, kapwa vlogger. Kay Elsa Barty Vlogs, kay Rene Barty, yan, mag-asawa yan, pinsan ko. Sa Boy Langhes, mega shout out. Basta to all my viewers, to all my subscriber, thank you so much sa inyong lahat. Sa walang sawang pagsuporta sa maliit ko na YouTube channel. Salamat ng marami sa inyo, guys. Sana andyan kayo palagi. Kung saang sulok man sa mundo, ayan. Salamat ng marami sa inyong lahat sa pagsuporta palagi.
Para ako manibago pag ganito yung nakahiga yung cellphone ko. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Dito ba na side or dito ba? O diba? Pa nakaganyan. O diba? Hello. Bayaan na lang yan, no? Basta may maano lang ako. Basta salamat na marami. Ulit lang. Basta guys, mga kapobre, salamat ng marami sa inyong lahat. Sana andyan kayo palagi. Kain muna ako mga palangga ha.